Hello mga ka-aliens, katutubo. Yan, pila ho sa pag-igib ng tubig. Mauna muna sila. Itong sasakyan na nauna na to, sila muna mauuna. Ay, ayun pala ang isa pa. Tapos yung isang yun, tapos kami na. Yan, doon. Ang tubig na ito ay galing doon sa fresh na water ito, mineral water. Maraming umiigib dito ng tubig kasi the history na yung tubig dito is kapag iniinom ng mga alam niyo yung mga mahirap magkaanak o kaya yung gustong magkaanak ba. Yan, pag ininom mo yung tubig na yan at naniwala ka, mangyayari yan. At meron na silang evidence na yung iba talaga na dito kumukuha ng iniinom ay nabigyan sila ng biyaya na anak. Kaya nakapila na rin kami. Ito ang aming galon. Ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. At kailangang inumin ng inumin for a healthy life and a healthy living. At dito kasi, ayan yung yung mga mose ay yung sa mga forest talaga. Tingnan mo yung kahoy. Ito. Yung kahoy niya is yung trunk ng kahoy. May tumutubo na ring mga doon, halaman. Pero karamihan doon na tumutubo ay orchidea. Ang kahoy dito ay bumubunga din. Kakaroon ng bunga. Etong place na ito is a protected area and it's owned by the people who lives in here. Yan, bumaba na yung ulap doon sa tuktok ng bundok. At kami dito sa baba ay pumipila sa pag-igib ng tubig. Ang tubig bow.